What's up mga ka-spotlight? Ako po si JM De Jesus ng CLTV 36 at makikita natin, kasama ko na naman po yung co-host ko nandun sa kabila. Yes, I'm Danica Gino, aka KK ng CLTV 36. At KK, naaamoy mo na ba yung amoy ng niluluto ngayon dito sa ating venue? Kasi ano ba ang venue natin today? Nako, kung nandito lang po kayo, maaamin nyo talaga yung umaalingaso na napakasarap na steak. Dahil ngayong araw, nandito tayo sa The Beef Deli City of Steakhouse. San Fernando, Pampanga. Kinumpleto mo naman pala. Oo, The Beef gusto ko Deli kumpleto. Steakhouse, City of San Fernando, Pampanga. So naka-order na kami ng steak. At ano ang doneness ng steak mo? Very good. ako great job. Well, syempre, before natin, kasi isa-serve nila dito yung ano. Gusto ko din malaman, ano ba ang doneness ng steak ng ating bisita? Palakpakan naman po natin, Sir Daniel Maglangke. Yay! Check. Mga kapitbahay! Joke lang po. Ano ba ang doneness ng steak mo? Kasi di ba tinanong kanina si Sir? Oo. Nakasabi na? Medium rare. Medium rare. O niya ako si Pagyapos na major rare na din. Anya pala ka. Akala ko naman, meron kang ibang order. Ginaya mo pala ako. Oh, Sir, kasi po ito magkamali ko po. Akaling kasi itong metong ito po itong maluto yan. Ano kasi nga ka Well done. Well done. O nang kaka-excellent ko kasi. Kala ko excellent nga yung maayos. Ngayon pala well done. Naamoy mo na ba? Niluluto na nila, isa-serve nila mamaya dito. Opo. Pakibilis. Joke lang. Alam mo, nakakatawa, no? Parang kang workada. Kanina Alam kanya mo, akong ginagano, no? I'm very Sorry. excited Okay. na makakwentuhan natin siya. At syempre, habang kumakain tayo ng steak, never pa po ginawa ng spotlight na talagang nagsosyalan kami dito na steak yung kinakain. I'm True. very thankful dito sa ating partner restaurant na The Beef Deli kasi makakapag-steak ka, ang mahal kaya ng steak ngayon. So makakapag-steak lang siguro ako mga pag December lang, ganon. Di ba nung nag-December tayo, nag-steak tayo? Sobrang masarap din naman dun sa kinainan natin. Oo. Pero dito kasi, parang ang balita, premium daw yung ginagamit nilang ano. And this is my favorite steakhouse kasi I have been going here for the last several years. Simula nung opening nila, na-try ko na. So Si ikaw, Daniel ba, nakakain na siya rito? Baliyo, Sir. Pinanit ka niyan Tagalog. Tagalog. Mamaya niyan mag-acting. Kaya wag niyo na ako papansin kung halimbawa nahihirapan akong maggili-gili dito. Tsaka, garap ko kaya kayo ni ate kayong stand ya, wala ako. Habang mama ko, Ali, mamaya gawin mo na lang, habang kumakain ka, Kalsumi. hahawakan na lang namin yung... Yan. Kalsumi pa. Sinabit niya. Masira yung mic namin. Pero sa lahat po ng mga nanonood ngayon, sino po ang familiar sa mukhang ito? Sino pong kamukha Ay, hindi nila kilala. niya? Sige nga, sample lang. magsalita po kayo. Sino kamukha Sino niya? kamukha niya? Ay, hindi nila alam. Ay, Sige, tama. Alden daw, Alden. Narinig ko yung tamang sagot. Ma'am, alam ko. Vico? Hindi. Vico Soto daw. Bossing Week? Yung profile picture niya sa Facebook, Vico Soto. Kaya hirap na hirap akong hanapin siya nun sa Facebook. Tignan niyo naman kasi side view pa lang. Alam na. Sige nga, side ka muna. Parang tamtax eh. No? Parang Pico. Sige. Mag-sample Pico pala, ka hindi muna Pico. para makilala nila kung sino ka. Wow! Magpapakilala pa ako. Di niyo pa ako kilala. Lupit niyo. Guys, hindi po kayo nagdadalawang hindi naman namamalikmata. Alam po namin na namayapa na po si Si Babalu. si Babalu. Ito Wow. po ay kumbaga sa Encantadia, siya po ang sarcosis. Hindi. Sarcosis? Kailan mo Sino Priya na-realize Lebie? na kumbaga kung kingapong gino, sinubli kang kinabye. Okay yun. Pero Reincarnation ba? kapilan may realize na ay, kalupa Kepin pala'y Babalu mo. Ito na nga, sir, di ba? Sa Facebook, di ba? Post kang video. Ako, alam ko sa sarili kong kamukha ko si Babalu. Mahaba yung baba ko. Pero kapag nagko-comment na sila, kababa, Babalu, nainis pa din ako. Nainis ka? Hindi na- Bakit? Kasi, tanggap ko naman yung baba ko eh. Oh. Oh. Di mo na kailangan pang sabihin sa akin. Parang ganon. Kaso, siguro, bala mo kaya tangaldo, naglalakad ako. Kasi syempre kapag di ba friends, Babalo, nakakatawa. Maglakad ko kanyan na, anak
babaluan. Kaya isip ko, hinan niya kanya, hindi ako na yung kabiro. Babaluan na ako. May hurt ka pa? Bala mo eh. At yung pag siguro katang acceptance stage. Wow! Wow! Ano to, break up? Kailangan mo pang i-accept na kamukha mo Ilang taon si... ka na ba, Daniel? 16. Sa, ano? 23. Oh, sa 23 years, hindi mo pa na-accept? Ayun nga yung sabi ko katang kaluguran ko, balo mo, tala ako. Kailangan itong mukhang to ako panakitan kini ha. Oo naman. Sige. Branding mo yan eh. Sa bagay, no? Pero pumasok sa isip mo na paretoke mo? Ito, serious question. Okay. Pumasok pa sa isip mo? Tinatanong ko din sa mga barkada ko. Tol, Bakit sila? Sila ba yung Kaya nga, magpaparetoke? bakit sila yung nagdidesisyon? di kasi, tol, ba, peritogi, tanggapan niyo ko pa ako. Oo naman, sabi nila. Kaso, pero kapag pinaritogi ko to, wala na ako dito. Ah, oo Oo naman. nga naman. So, Pero okay na kasi, yan. sige, alam natin na etong mukhang to, Masuga ka. Alay mo kasi. ayan na. Duguan ka na! Ayun na. Emergency. Etong mukhang ito ang nagdala ng fame sa kanya. Opo. Alam naman natin sa isang sikat na programa ng kabilang estasyon, yung Kaloka-like yata yun, no? Yung Hindi ba tawag ng nila. tangalan? Uy, tawag ng tawag ng tangalan. tangalan muna. Wala akong kalokalay. Wala ba? Tawag ng tangalan ako. Kasi Ibang channel yung napanood Hindi, mo. may Kaloka-like kasi yun. Di ba pala siya nanonood? O, ano sabi? Siyempre. Di ba tawag ng tangalan ako? Tawag ng tangalan. Siyempre, alam ko yung, hindi ko alam yung programa nila kasi CLTV, hello. Wow. Naman. Nga Ikaw na- alam mo yung programa ng Nalusot. CLTV? Oo. Sige, ano yung programa natin ngayon? Spotlight with JM Jesus. Naman. Napuntusan ako dun. Ah, Pero, sige. eto, ano tanong ko? Nawala tuloy ako. Nakilala siya dun sa isang station Oh, yung na tawag ng sinali. tanghalan. Oo, tawag ng Sabihin na tanghalan. natin yung... O Channel 2 ABS. Di joke mo. Well, CLTV. Hindi pala Channel 2 ito. Pero, sorry. nag-ano dun eh, mas mas kamukha... mas nag-viral yung kamukha mo si Kampanya si Babalu. Babalu. Imbis na yung kanta yung nag-viral, yung wow, yun yung nag-viral. Pero kasi kami si LTV lang pinapanood namin. Ano Oo. bang kinanta mo nun? Oo nga. Okay. Huwag ka lang mawawala by Ogie Alcacid. Umogi ka talaga. Sana Umogi ganyan ka pa na. talaga, ha? Umogi ka pa ya. Hindi ka talaga nagdala Pero sige, gusto namin, kasi di nga kami nanonood dun sa istasyon na yun. Ayun. Si LTV lang. 36 lang kami, channel 115, ganyan. Okay, hulaan ko. Papasayawin niyo ako, no? Bilang kumanta ka doon, syempre, sasayaw ka. Oo naman. Sige, mag-sample ka muna na kahit isang linya lang kasi baka maano tayo. Yung kinanta ko, huwag ka lang mawawala. Oo. Hindi, Hindi, yung syempre, kinanta hindi nung- mo kinanta. Yung kinanta nung kalaban. Nanalo ka ba nun? Daily lang po, daily. At least kapag Oo, daily ka. daily, oo. Bumalik ka ng ano, Weekly. weekly. Weekly finals, Nasa talo yun. ka na nun, di ba? Natalo na ako, gumano siya, no? Sino kasing, Eric Santos, punong hurado ako, gumanya siya, oh. Nabilangan isa. Nabilangan na isa. Kasi pag umabot ng ganun yun, Tatlo, gong ka na. gong ka na. At Sir, least hindi ka nagong. Hindi ako nagong, pero nabilangan. Pwede ako magkwento, sir. Pwede ako magkwento. Oh, sige. Tungkol doon sa second song ko. Ah. Naririnig ko kasi yung mga kasabayan ko noon, yung mga kasi pang Monday ako eh. Oo. Tuesday, Wednesday, Ang Thursday. haba ng hinintay mo. Oo, totoo. Eh di Monday nanalo na ako. Kapag nanalo ka ng Monday, hindi ka na uuwi. Araw-araw ako magpa-practice hanggang dumating yung Sabado. Oh. Eh di- May advantage ka. May advantage ako. Oo. Ito na nga yung nangyari, ma'am. Parang lagi siyang disadvantage kasi naririnig ko yung mga kalaban ko. Oo. Ang gaganda ng mga kanta nila. Iba sa original. May areglo. Naisip ko niyan yung kanta ko, 1 in a million yun. Normal lang siya. Love has played these games on me so long. Ganon siya. Pinapakitaan tayo nito. May vibrato, no? Wow. Motor! Oh. Nakaraan na ako? Yun, May ah, allegro. may May allegro. allegro. May areglo sila. Oh. Nainggit niyan ako. Oh. Nanonood kami YouTube, kaming lahat ng contestants. May nakita ako, pinlay namin. Tapos chinat ko yung coach ko. May coach kasi doon, sir. Yung coach mo, yun yung tutulong sa'yo sa mga kakantayin mo. Oo. Tinawag ko, Coach, pwede kaya itong ano sa akin, send ko sa'yo, Macho Guapito. Oo. Ang ganda ng areglo niya. Macho! Talagang macho, guapito talaga yung pinili. Oo naman. Alam mo na ba't ka natalo? Oo nga eh. So, kaya nga, pero, yung kasing Macho Guapito, hindi ko siya genre. Oo. Pero kinanta ko. Kaya Oo. yun yung, syempre, so may pagdadaanan ka talaga, magpagsisiyod kang, May naisip ako. ano. Eto po, sasabihin ko lang, wag niyo po ako i-bash.
conversation na po ito. Dapat hindi macho gwapo ito yung kinanta mo. Ano dapat? Tatsulok. Sir inaapiran lang kita pero nabubusit na ako sa'yo. May bamboo. Ba, ma'am? Biro-biroan lang to. Pero wag mo tinotoo yung tao mo, ha? Sige. Bali po. Kapag nagkapera ako, ma'am, bubuhayin ko yung mga buhok mo. Alam mo, natatanggal na ako sa frame, kakatulak ko. Tawa ako. Lumapit ka, Tignan mo. Kung kinanta mo yung tatsulok, sigurado, hindi ka bibilang ni Eric Santos. Oo, sabagay. Kasi isinabuhay mo. Nakakainis na yung tawa mo. Uy, pero, pogi ka. Naman. Pumalakpak po lahat na nagsasabing pogi ako. Yes! Ang daming pumalakpak. 1, 2, 2 lang. Dalawa lang. Pumalakpak po ang naniniwalang dapat ang kinanta niya, tatsulok. Ay, 1, 2, 3, 95. bias po kayo. Pero, kumusta yung experience mo nun? Ay, Hindi, nung nabilangan ka. edit na. Napapaganyan-ganyan si Alex Santos. Kasi nga, hindi pa kasi tapos yung kwento ko, sir eh. Oh, sorry. Kasi baka, natawa lang ako kasi biglang napasok sa isip ko yon. Meron na akong kanta. Tapos, bigla, naisip ko, palitan ko. So, habang nasa tawag ng tanghalan ako, pinalitan ko yung kanta ko. Oh. So, wala pang nakareding areglo. Hindi mo mapapractice. Oo. Lumabas yung areglo, one day na lang, laban na. Oo. So, nakapag-practice lang ako, isang gabi. Oo. Pagdating ng umaga, ilalaban mo na. Mm. Kaya ganun ako nabilangan kasi nagpadalos-dalos ako sa decision ko. Pero tinuloy mo ay macho guapito. Tinuloy ko. Okay, roll BTR. Panoorin po natin yan. Pero, kasi habang kumakanta ka minsan, sa totoo lang, ang OA din kasi nung mga judge doon eh. Kumakanta ka tapos biglang, kahit ako, Doon pa kakabahan lang, ako oo, eh. kakabahan Kaya ka nga na. po, yun po yung sinasabi nila na yung tawag ng tahanan, yun yung pinakamahirap na singing competition sa Pilipinas. Kasi- Hindi, mas mahirap yung Star Mail. CLTV. Ay, may bago sila. Sige. Yun po yung kalimutan niyo po yung sinabi ko, ha? Let's go, CLTV, number 1! Edit na lang namin yun. Ito na namin yun. Lahat sige. ng binanggit ng station, wala yan. Pero So yung ngayon, kwento mo, wala din yun. Pero, Okay, sige. kasi hindi nyo po nalalaman, nakikita nila yung side na super, super kengkoy, May kwela, pawas po. si Daniel. Estudyante pa po siya. Kala mo bigat ng no? Anong inaaral mo ngayon? Bachelor of Science in Industrial Engineering. Industrial Engineering. Bakit ka nag-engineering? Ito na nga na naman. Oo. Di ba nga may mga desisyon tong mali sa buhay? Decision mo yan. Yung ang dami Mali niyang ko. kwento, 30 minutes lang tayo. Ay, sorry. Sabi ko na sa inyo eh, dapat sige tayo na, eh. go. Yung 3 hours. Go. So, nakana kasi, sir? Kitang kayot, may engineering ka. Eh di first choice ko talaga mascom kitang field you. Di ba? Balita. Buti na lang di ka nag-masscom. Ang- Joke lang. Masira yung industriya yun. Hindi, joke lang yun. Sige. Tapos ati ko second choice, since atin kaming family business about karing kotse, make engineering ko. Okay, first course ko kanyan, mechanical engineering. Mechanical. Hindi, kasakit. Pag-ship ko kanyan, industrial engineering. Which is industrial engineering, second choice ko naman, kitang mechanical engineering. Pero ano ba ang difference ng mechanical sa industrial? Industrial po, general, parang context niya is more on engineering sa operations. Halimbawa, pwede siya sa supply chain, forecasting ng ganito. Sige, ano yung supply chain? Sige nga, i-explain mo. Huwag ka tumatango dyan. Ano Yung kapag yung isang kumpanya nagsusupply siya ng mga kadena, supply chain. Mali! Chain yung supplier yon. Ano? Chain supplier. Ano yung supply chain? Yun, halimbawa, itong The Beef Ay, Deli. sige Yan. po. Ay, Daniel! Yung wali ko, Diyos ko. Kaluguran. Joke lang. Kaluguran na kayo. Diyos ko. Ninananda kayo. Kailangan ko bigyan ng hustisya yung pag-i-explain ko ng industrial engineering. Oo nga, kasi Go na. sa totoo lang, di ba hindi naman nila alam yon. Truthfully. Sige na. Sige, Okay, go. industrial engineering. Kaya may industrial engineer kasi may problema sa company. So ang sinasolve ng industrial engineers is yung mga problema ng company
na merong certain approach yung mga industrial engineers para masolve yung mga problema na yun. Ano-anong mga problema yon for example? For example, may problema tayo sa... Sige, magkwento ka lang kasi Kunwari naglalapag may ako. problema Sige. kami sa sahod. Ayan, Dole yun, dole. parang pinaparanggan nyo yung ano nyo. Ha? O hindi, Ay, we hindi. love CLT. Walang ganun sa Okay, CLTV. edit out. Ikaw talaga. Tatanggalan mo pa kami ng trabaho. Not na kasi, sir. Hindi ko sa'yo, alam mo sa'yo. Industrial, Oh, pag industrial may problema engineering. sa company. Ito. Oh. Doon po, Ay, doon- mocktails. Before tayo nag-serve na sila ng mocktails. Ito ay strawberry ginger. Ito ba yung strawberry ginger? Ay, hindi, ano to? Ay, hindi. Strawberry ginger, blueberry mojito, and... Ay, ano to? Dalawa po blue yung koala? Blue. Isa Ano lang yung po, blue koala? mali po yung choices nyo. Ano po yung blue koala? Yung color blue koala. As ito, ayun po. Kanino po strawberry yung may ginger, mojito? Blueberry mojito. Sa akin yung may mojito. Kaya pala pink siya. Non-alcoholic, sige Kasi po. blueberry siya. No? Perfect. Non-alcoholic naman yan. Mag-steak ka. Ay, nalaglag yung Ay, steak. sayang, non-alcoholic. Thank you po. Ayan na. O sige. Sir, Magpatuloy ka lang habang nagkikwento ka. Sir, Kasi tingin sa mahaba byan. Sige, magkwento ka, kakain kami. Takal ko na ako. ito. Alala pa kita ng tunang de Peñabi ko. Ali, magkwento na kakabang mamangan kami. Sige. O, ano yung problema sa mga company na nasusolve ng isang industrial engineer? Okay. May bagong kwento na naman yan ako. Kasi kasalukuyan po ako kasalukuyan ako nagtitesis ngayon, sir. So yung mga ginagawa ng industrial engineers, gagawin na namin sa real world. Real world. Real world. So, Kaklase ko to ng grade 2. Real world. Kasi yun sir, halimbawa sa akin, yung nahanap ko na problema sa company na to is about machine breakdowns. Then, ang gagawin ko niyan, hahanapin ko yung root cause bakit ba nagkaka-machine breakdowns yung company. Kasi yung machine breakdowns na yun, nakaka-apekto sa production efficiency ng company, which is nagre-result sa production loss, kinakalugi niya yung mga machine breakdowns na yun. So ngayon, as industrial engineers, kami yung magtatakal sa problem na yun para at least matanggal or at least mabawasan yung problema niya sa machine breakdown. Okay, next topic tayo. Di mo branding yan. Okay. Magpapaano sa Technical. Seryoso siya eh. Oo. Doon makikita na super passionate doon siya sa pinag-aaralan niya. Wala naman. Akala ko nga magsasabi pa siya ng conceptual framework ng thesis niya. Explain. Explain. Framework. Conceptual. Basta. Hayaan na natin Okay, yun. okay. Sige, sige, try mo na yung salad. Mag-salad ka muna. Ito may isi-serve pa si ate. Cherry tomato pasta. Ayan. Wow, daming food. Daming food. Tignan ko lang kapag hindi ka pa talaga nabusog dyan. Try mo lahat ng food dito sa Beef Deli. Sobrang confident ako na masarap yung food dito. Kumain ka. Mayan mga kayo. Ma, Tsunay Daniel. Kumain ka, wala kang hiya. Sige na, kumain ka na Ano dyan. talaga yung kakain? Ito o ito? Hindi. Ito. Pagsabayin mo na Ah, kung anong yan. gusto mong itry. Okay. Sige, habang nagpo-podcast tayo, mag-food review ka na. Okay. Diba? Ayan pa, oh. Sirloin, medium rare. Akin po ito, medium rare. Ay, medium rare ka rin pala. So kakuya po yun eh. Medium rare ka, di ba? Ayan. Sige, ate, mag-hi ka sa camera. Yes! Ay, anong pangalan mo, ma'am? El. Oy, El. palakpakan naman natin si Medium, El. okay. Si El at saka? Si M. At tenderloin. Kay ano po ito? Kay KK. Sige, ma'am, hi ka sa camera. Hi! Eto na! Bakit? Ati ka mic ko, gamitan mo eh. Podcast mo, di ba? Sorry. Ali, sige, try mo na. Talangking kaya mo, mic mo. Ay, sir, bibiro ko mo. Ali, makano ka bang Sige, anong kumain tatalan mo yung ka. mic? O sige. First try. Tusukin. Okay. Igili. Igili. Ay, onggos daw. Ito po kay Daniel. Tusukin. Alam ko mo kanya, nung yaka mo Mga bakna lang. mga baknal kanya. No, sige. Isubo. Kailangan Isubo. isubo pang mayaman. Kasi Medium nasa, rare. Kasi nasa fine dining restaurant. medium Camera rare. close up, ha? Dito po ba yung... Yan. Ayan, no, close up. Kailangan nakasara ang bibig. Pag sinubo. Okay. Ay. Ba't ganun yung nguya? Pang mayaman ng nguya yun, sir. Ay, hindi ganun yung pangmayaman ng nguya. KK, pakita mo yung pangmayaman Ganito ng yung nguya. pangmayaman ng nguya. Sige, Ito naman, sige. di marunong eh. Yung nguya mo, pahigup eh. Nabash ako Ayan, dito. welcome po sa Beef Deli. May podcast po tayo ngayon from CLTV 36. Palakpakan po natin, Beef Deli. Ayan. Yay!
O sige, KK. O, eto Pakita mo na ngayon. Papakita Paano ko kumain na. ng mayaman? So first, ito po yung tinidor. Fork. Itusok po sa beef. Yan. Ah. Step by step. Step by step. Tapos, kutsilyuhin. Kutsilyuhin, tusukin, at isubo. Ganito ang tamang pagsubo. Okay, paano? Dapat, gaganon ka muna. Ito? Oh. Oh. Ano naman? Ganon. Labas mo muna yung dila mo. Subo. Eh di 3 oras kang kumain. Oo, ganun Ganito dapat. mali kayo, ganito kumain ng Ganun. mayaman. Paano, sir? Paano? Naku, mali pa tayo. Di ba? Tama naman yung ginawa nyo na tutusukin, tapos hihiwain. Mm-mm. Tapos, pagkatusok mong ganyan, isasawsaw mo sa gravy. Ayaw pala, ting gravy. Di ko Sa- na May Sauce gravy, sa paano gravy. hindi tayo binigyan? Oo Ando nga. sa kanya lahat. Tapos pagkasawsaw mo, tataktakin mo siya. Okay. Tapos, ready na yung camera ko. Ay, naman. Pang-commercial. Dapat pala sa ipin lang kinukuha. Mm-mm. Una yung takasal pala mo, pisa kaya yan. Kasi, di ba ako tapos Ganon? ganun ka? Ay, pa pala yan. Ay, may papunas-punas pa. Alam bot, Totoo. it melts in your mouth. True, ang sarap. Di ba? O sige. Pwede ko Ngayon- magsalita kayong steak da? Sige, pwede kang mga nakabang magkaita mo, Di mag-podcast. kasi nga liwa akong pipanganan na steak. Mga konsumisyon kong mangilig, itang in-expect ko, di ba sabi ko nandiyan, po, mga konsumisyon. Robbery. Truth, ngeni. Truth. Ngayon, sige talang, Oy, bata ba liga ko anong mic? Hindi niya bawakan. Yung hawakan mo! Kaya sige, ma'am. KK. Ma'am KK bawal mo naman, na yung- ikaw, ma'am, hindi meron niya para-paraan bawal yung na. mic. Hindi niya makukuha yung mic. Pota lalo na kang makasiko ka na, potang gewamit to. Pagdahan-dahan ka dyan kasi sanay yan eh. Okay, sige. Yung nauna ko nahawakan, medyo malambot. Okay, game. Kasi pag gininin yung ganyan, Ay, baka ayan, oh, magalit ka. Ito yung Nagili gravy. na siya, oh. Nagili na siya. Kapot na. Sorry. Salamat na, ma'am. So, nasarapan ka Kaya naman. ako super confident ako na ang beef... Wala, may... Gininin mo. Ay, ako yung papate. May mukha ko tuloy. Kagulo na yung podcast, tamo ngayon eh. Alam mo, yung episode namin na mga nagdaan, si Mami Prax, super inspirational. Tapos nandyan yung mga Drift Sisters, career-driven. Tapos ikaw yung Ikaw yung pagkain ng steak yun. pagkain ng... Pero I am very happy na you're getting the recognition that you deserve. Meron tayong pag-uusapan ngayon na meron kang special project na aabangan pero hindi pa po pwedeng i-announce. Okay. So I am very happy nung narinig ko yon. Anong na-feel mo nung nakuha mo yung or natanggap mo yung tawag? Una, syempre, akala ko, ano, Parang magnanutok siya na. Una. akala ko scam. Syempre, bakit ka tatawagan na ganun? Ano pong project to ako? Oo. Sinabi yung project. Syempre, bakit ka maniniwala eh? Nag-message lang siya sa messenger mo. Malay-malay mo kung totoo o hindi. Tapos ako go with the flow lang ako. Kung totoo, edi okay. Kung hindi naman, edi at least nag-comply ako sa mga gusto niyang pagawa sa akin. Ako, comply lang naman ako ng comply. Send po kayo na picture na ganito. Side view, front view, ganito. Send ako. Tapos, akala ko, nagpapasend-send lang siya. Ngayon pala, pumipili na pala yung director. Tumawag niyan. Ako daw yung napili. Ay, syempre, ano na naman yung assurance ko para... Dahan-dahan ka ha, baka mabanggit mo na naman. Ano na naman yung assurance ko para ako yung makuha. Mm-mm. Sined na ngayon yung mga screenshots na ito, napili ka ni Direk, ganito. Yun na, tapos pinapunta na akong Manila, nag-screening na kami. Tapos, akala ko hanggang screening lang. Tapos, may schedule na. Tapos, nag-taping na kami. Yun na. May abangan po kayo. Isa na po siyang artista. Opo. Makikita niyo po ako sa probinsyano. Joke lang po. Isa po siyang goons. Pero, gusto ko din ipatry sa'yo, anong tawag dito sa pagkain na to? Kasi sanay Bone sanay marrow? lang kami, bone marrow, di ba? Bone marrow. May ano ka ba? May high blood ka ba? Wala na akong Wala. masyado. Pero Try na. ang challenge, hindi siya gagamit ng tinidor o kutsara. Dapat susupsupin niya. Oo. Kasi di ba, sinusupsup yan, di ba? Ito. Oo, Baka na- sinusupsup yung bone marrow. Ang laki na ito. Mabilugi ito man? Ito ba sinusipan? susupin mo Yung yan. bone marrow na sinusubsob, bulalo yon. Hindi naman Ganun bulalo pareho to. lang yan. Ganon din yun. Ginawa mo na siyang aso. Iba lang yan. Pero kailangan susupsupin mo. Ma'am, kanina ka pa nasisi ko. Nawakan niya kasi yung mic mo kanina. Nawakan ko kasi mic mo medyo matigas Ginaganyan ba yan, sir? Ginaganyan ba yan? Inuuntog mo na yung ulo. Hindi, itry mo. Sa'yo yan. Kainin mo. Oo. Huwag ka Hawakan mo na. Huwag ka nagagalit. Hawakan ko ulit yung mic mo. Di ba? Gusto-gusto yung inahawakan yung mic mo.
Sige. May tingin ako na naman. Eh. Sige. Okay lang yan. Sige, wag ka namang mahiya. Nahiya ka pa? O sige, tikman mo siya. Malambot, di ba? Malambot. Ah. Manay ako na niyo. Sa gitna, no? Ayun. O, try mo yan kanyan. Ma'am, subo kaya pa. Wow. Nyamanan eh, soy. Alasa na. Di ba? Kanya, pali sir, actually first time ko may katakman makanyan. Bone marrow. Kanya mo palo. Ano Manyaman tawag natin. dito? Tapos ito, Bone marrow. Double. cherry pasta, Caesar salad, and meron tayong mga steaks dito. Premium porter, premium tenderloin, and premium sirloin. Sarap, pwede ko magsabing tissue. Eto, Ma'am, pwede meron pa magsabing dito. tissue. Tissue daw po. Kayarti na naman nine. Bala mo sa. Sunyagin gamak ko. Pero ngayon, since graduating ka na, and of Opo. course, after graduation, meron ka din gustong tahakin na career. Opo. Gusto mo bang ipagpatuloy pag-aartista o meron kang gustong, kumbaga, mas gustong pasukin na bagay? Bagay. Ngayon kasi sir, medyo hesitant ako tumanggap ng mga projects kasi nga nag-aaral pa Wow. ako. Spell hesitant. Nagdadalawang isip akong tumanggap ng mga projects kasi nga nag-aaral pa ako. Kaso, ang sabi ko sa sarili ko, kapag natapos na ako mag-aral, hanggat may offer, kung para sa akin, para sa akin. So, hanggat may nag-offer sa akin, malay mo, stepping stone pala yung mga offer nila. So, grab ng Ayan. Oo, at saka hindi opportunity. lahat ng Gusto mo daw tao tissue, nagkakaroon ng ganong opportunity, di ba? Opportunity. Oo, Okay, diba? spell Spell opportunity. opportunity. Pagka, hayaan na rin natin yon. So, hindi lahat ng tao nagkakaroon ng ganong opportunity. So, kung ako yon, igagrab ko din. Pero syempre, hindi ko isasantabi yung pag-aaral kasi importante yon eh, di ba? Pero ngayon, kung kaya ko namang i-manage. sige, I'll give you the opportunity. Bago tayo mag-end, itry mo muna yung salad. Nagsasalad ka ba? Opo. Ay, hindi Yung ka ano lang talaga po. mukhang kumakain kang gulay. Fruit salad po yung sinasabi ko. Hindi, itong Caesar salad. You Okay. try it. Okay. Wait lang, baka kunin na naman ni KK yung mic ulit mo. yung mic mo. Oh, wakan mo muna. Ayaw na niyang Ayaw niya padukot. pahawak yung mic niya. Ayaw niyang padukot yung mic niya. Oh, ano kas kanini sir? Caesar salad. Okay. Kasi Caesar Montano yung... Cesar. Wala. Siya yung nakadiscover niyan. Oo. Okay, tikman natin si Cesar salad. Spell Caesar salad. CEASAR-SALAD. Kasi ayun ang laki, nababasa ko. Oh, go. Try it. Okay, game. Dun. Oh. Grabe, sinalo mo pa. Di naman na kailangan. May pangtalo na. Dati niya pa mo? Ma'am, kanina ka pa. Kiss mo na! Kiss mo na! Kiss mo na! Gumaganti lang ako sa pagsiko-siko niya sa akin. Ay, hindi naman. Try mo yung pasta. Cherry tomato pasta. Tama ba? Okay, cherry tomato pasta. Try me. Ma'am, wag mo akong binibiro ah. Ah. Pumapatol ako sa babae. Wow! Uy, live tayo. Ay, sorry. Okay, try it. Kung na may tangkay, cherry tomato, oh. Diba? Alam ko mo kanya nung makangka pa kanyang potang benge. Ay, gisa lang ko papoy ni. O, diba? Try mo na. Sir, malay Kasi ako dito sa... Ha? Ay, ta. Game. Sige, go. Okay, you try it. Mukha niya mamangan niya. Ata siguro diyan mo dyan stamp. Game. Ah. Supsupin mo. Bala mo sa Japanese yan ang mamangan eh. Oh. What can you say about it? Sabi ko naman kaya. English. What can you say? The texture of the pasta is very balanced. Ah. Not too dry. Ah. And also not too soft. Ah. Ay, Bala ko sa not too dry but not too wet. no, soft Okay. one. Okay. O sige. Very balanced. Burger. You try the burger. Sana matunawan Pwede ka pa. mamaya. Ko. Sige. Gigilyan niya rin niya, sir. Hindi. Hindi, hawakan mo ginigili. na. Oo. Magnamayarti ka pa Oo. kanyan. Tala mo na. May camera Hawakan mo kaya siya ganyan, no? nagmamaarte. Di ba? Paano ka ba kumain ng burger? Ganon, di ba? Oh. Bigyan mo na. Hindi ka nagul na. Ah, bakit ba tayo reaction mo? Uy, karagol Paano na. ka nagol? O, pang commercial, tanggalin mo to baka. Wait lang, baka kasi maglaban. Mga tungi ka mo. Baka maglaban, tinanggal ko Oh, na. close up again, camera. O, close up camera. Commercial ng Beef Deli. Anong burger ito?
Double Burger. Agnos. Agnos Agnes yan. Double Burger. Oh, commercial. Close tight. Gusto ko ganito. Close tight. Kakain ka ng burger, magre-react ka na parang nasarapan ka talaga. Tapos may linya ka. Beef Deli Double Burger. Game. Okay, action. Action. One more. One more. Action. Mike. Ulit. One more. Action. Okay. Wow! Burger! Kainin siyempre. Ah. Ha? Ah. Reaction. Salita na. Salita. Delicious. Hindi Yung po siya pangalan, marunong yung sumunod sa pangalan. script. Ano dapat? Beef Deli. Sarap-sarap. Okay, take two. Ay, hindi. Sige. Kunwari, paano ba kumain ng burger si Babalu? O, go. Nakagat ko na. Natutuwa sa'yo yung mga audience natin kasi kilala niyo po si Babalu, di ba? May he rest in peace, pero eto po siya ngayon. Siya, gamay May line Di na. po kayo Okay. di po kayo namamalik mata, nagbabalik po siya. Mamaya po si Dolphy on the way na. Joke lang. Okay? Paano kumain ng burger si Babalu? Go. Wow, burger. Mukhang masarap to Tikman ko. Linya. Camera. Wow, ang sarap ng beef deli burger. Wow. Hoy, palakpakan naman natin! Maraming Daniel salamat, Maglangke! Woo! Daniel Maglangke. And alam niyo ba, we are so very happy na parang 2 days before lang kita minessage, no? Tapos ang hirap niya pong hanapin sa Facebook kasi ang profile picture po niya, si Vico Soto. So paano mo siya makikilala? Though malapit naman yung height nila. Ganon. Joke lang. O sige. Diba? Nabusog ka ba? Uubusin mo yan. Pag bupatay na yung camera, kakainin ko po ito lahat. No? Yes. Oo, dapat lang. Alam naman natin dito sa Beef Deli, ang quality ng ating pagkain ay top-notch. At dito sa Beef Deli, open sila mula 8 a.m. to 10 To 10 p.m. p.m. Mondays to Sundays. Ayan. diba? Kaya kung kayo naghahanap po kayo ng affordable, kasi hindi sila super mahal eh. Affordable and top-notch, yung mga steak na melts in your mouth. Dito lang po yan sa may San Fernando area. Sa may MacArthur Highway, makikita nyo kaagad, Beef Deli San Fernando. Okay? Sige, mensahe mo doon sa mga sumuporta sa'yo simula doon sa pagsali mo doon sa singing contest, hanggang doon sa pagsikat mo online, hanggang sa pagtawag sa nila sa iyo ng Babalu. O sige. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Kahit na hindi ko alam kung bakit ako sinusuportahan dahil puro kamuritan lang naman yung mga kino-content ko. Pero ang layunin po talaga natin doon ay magpasaya na po. Maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy niyo akong suportahan. Like at follow my page, Daniel Maglangke, Yeah. on Facebook and TikTok. Yun po. Paolo G Extra. Apin po yan ng report. Many pa rin ganing The Beef Deli. Take two. Okay. O, take 2 ay, alam mo kanya, di kanya yung mga reporter ng CLTV. Hindi sila Ulitin nagbabakel. natin. The Beef Deli San Fernando. Mag-sample ka muna. Paano ba yung report? At yan po ang mga balita mula po sa Beef Deli ng San Fernando, Danica Gino, CLTV 36 News. At ako naman po si JM De Jesus, dito po live ng Beef Deli San Fernando. Magsama-sama po tayo dito, isama yung pamilya, kaibigan, kasintahan. JM De Jesus, CLTV 36 News. So ikaw. At ako naman po si Daniel Maglangke live mula dito sa The Beef Deli San Fernando. Ako, ang inyong likod, CLTV 36 News. Hindi, Paolo G. Santos. Baliktad, Paolo Okay, G. okay. Santos. Paolo G. Okay. Santos. One more. Isa pa? Take two. Siyempre, di mo nakuha eh. Okay, sige. Paolo G. Santos version? Okay. Ulit-ulit. Oh, sorry. Apin po yan ng report. Many batan kening The Beef Deli San Fernando. Ako po yung kaya kayong talasuyo. Paolo G. Santos. CLTV 36 News. One more Paolo time, G. palakpakan po natin. Okay. Sinayong mic. Maraming salamat po sa ating partner restaurant for this episode, Beef Deli Steakhouse San Fernando, Pampanga. At para sa lahat po ng ating mga viewers ng Spotlight, mapapanood nyo na po ang ating mga episodes syempre sa Spotify, sa Facebook, sa YouTube, and available na po tayo sa Amazon Music at Apple Podcasts. Ayan. Yay!
At sa lahat po ng mga susubaybay sa ating episode with Daniel, mag-like lang po kayo and mag-share at mag-follow po sa lahat ng ating mga social media accounts ng CLTV, kay Daniel at syempre ng Beef Deli San Fernando. Kami po ay mamimili ng mga winners sa tatanggap ng gift certificates na magmumula po sa The Beef Deli. Okay? Ayan po, ako po si JM De Jesus. At ako naman po si Danny Gagino, aka KK. Kasama po natin Daniel Maglangke. Palakpakan naman po natin. At ito po ang Spotlight with JM De Jesus. Abangan niyo po ang susunod nating episode. Maraming salamat po. Let's eat!